Ikaw maganda, ha? Danda-danda naman na bating. Super naman sa ganda naman. Ang ganda-ganda naman ng batutang yan. Ikaw nga, daddy. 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 Nasaan daddy? Yun, daddy, nasa picture. No. Oh, huwag ka nang malungkot. Babalik naman si daddy na. Ha? Oo nga, diga. Ha? Ikaw, 6 months na ngayon. Happy birthday, Rian. Happy birthday, Rian. Happy birthday, Rian. Wow!